Alright, kami ng TVJ. Hello. Good evening. Yeah. Saga boss, biyernes ko niyan. Welcome sa Matindi Show. Ulit, dahil may ako ang ibang artist na Matindi Show. Di, syempre. Chigtsagaan na kami. Syempre. Kami, tama ka ng mga local celebrity kang Naga City. Kita pigtsatsaga adik diyo. Kita pigahanap. Yan. Lupit yun. Anyway, dahil Hinahanap ba kita ka mga agunta? Yung bako day waran. dahil Friday ngunyan, unin kami ngunyan ni Dio na nag-ibo-ibo kung ano-anong happy moments kang TVJ. Anyway, this is our pantulunan ngunyan taon na episode tong Matindi Show. Ginibo mi siya haloy na kang pandemic time pa nakapirang na kami kaniyo nag-start kami kang pandemic. Actually ni karon ni season 2 ini. Season 2 naman. Season 2 ini yo. Kaya ini yung this third episode ang i-feature me si banda ko TVJ, Tito Vic and Jimmy. Hello sa gabos. Oy, ako gusto na magpadala kang anong papadala ka niya? I-post ko na lang duman sa Arachan. Nag-iiro yan. Ikaw pa duman yan. Nag-iiro yan. I-edit na lang. Ang ang sistema mga iniyo, Bime, makaber man kami. Nag-cover kami ng sarong handa ni Pading Mike. Di ako napili, ta dusumika itong medyo itong matulungin sa kapwa ang lyrics. ang title ka to, tulungan natin. Solo na si Mike Kahanapol ganyan, no? Iniyo si nag-start kita baga nagpara-cover kita ning mga Juan de la Cruz katong katong time pa. Oy, shout out kay paring Gigi Roger. Aram ko support ka all the way. Active ka na yan duman sa bago mong grupo itong coalition ka mga local musicians and mga artists. Aram ko ito pigalan sindong rigmat sa maabot na August ata to, garo-arod ka yan. Nainbitaran mo ko. Pero, shoutout sa imo. And sa mga nasa member ka itong Naga City Coalition. Nalinga ko si kanto. Anyway, ito si Pagpun me. With Roger, nagpara-cover kami ng mga Juan de la Cruz. And ganabisi naman si Roger. Yun na ni. Nag-start naman kaming, pinalagos mi naman without Roger. Pero kami from the new experiment lineup, kami sinagkawaralat, sinagatarada, kaya naging TVJ kami. Pero, sige, dikit na history lang, pero bago kang history, patugtugutang una si Inot na cover ta, itong kay paring Mike Hanapol. Nairak man nga niko. Okay, for our first song, tulungan natin by Mike Hanapol. Cover me, TVJ. Let's go! Yeah! Maraming maiinit at mahilig sa basag ulo. Bakit kailangan pang manakit ng kapwa? Kailangan pa ba nating maging siga? Kung tayo ay talagang matatapang, bakit hindi natin harapin
tulungan natin ang mga bulag, tulungan natin ang mga bingi, tulungan natin ang mga ligaw, tulungan din natin ang ating sarili. Ayos. Kibaga. Alright, nagbalik na kami. Sa nag-enjoy ko mo doon sa tulungan natin, no? Eh, salamat pala kay Paning Dems. Paning Dems, salamat sa barbecue. Kaso na, Sponsor, nag-Gcash na Sponsor, siya. Gcash. Salamat na maray. Ayos. Sana makabot ka sa langit. Ano malaki man? Hindi, sa langit din kaugmahan. Yan. Lilinawan mo Ay, ba? pati yun yan, pati. Lilinawan mo tayo. In-expect ka sa TVJ, majamming ka na. Hindi ka pa kayo nag-jamming, Raymond. Nag-aagad. Raimundo, Reynoso to eh. Nag-aagad kaming pampulutan sa'yo. Pinadara mo pa, check. Parin saan palitan tulong siyan? Hindi may pagi pa rin. Pag may paraan. Ayan, ang next song pala. Siguro ano Ano ba? paduman na kita sa mga original na kanta kan TVJ, pero bago ka yan, siguro punan tayo ng dikit na history kan TVJ. Paano kita nagpuon? Pinunan ta, garo aliw-haliw na magkita bagang banda. Ano pinunan ta? Dahil ko na magirumduman kung kasori kita nag-start kayo. Basta ang aram ko, Si Mother Lily pa ang manager ta. Baku. Lily Montenegro. Montenegro, si Tugang Linadja. Ate, ito si Mother Lily, itong, ay di, ayaw na, bakit ko niya dyan sa, sa Mother Bicol Seto River. naman. Sa Naga River. Water Lily. Tawag dyan eh. Joke lang. Start kita kayan, yung napansin na kaya to, ang permi na lang nawawalat, ano ba si binutang banda, perming nawawalat, kitang tulong. Nag-iba ng grupo si iba, kaya naisip ka na, pero yung malang itang tulong nag-stick, kita na lang magbukit ang kitang tulong na lang. Kaya nag-gibo ng TVJ, pero aloy na yan siguro mga So, Mukbang, yun ito nguya. sinadlog si idea na kita perming available. So, kung if-ever man kayo pumunta ng additional na member, featuring na lang siya. i-feature ka na siya. Pasensya siya. Featuring na lang siya. Bawa siyang sikat na mara araw din. Ang makakonsol ko nita, nakulo na kitang pinicture na mga nagkaroon ta. Pero mo ba? Ako ba mas pag ano? Maugma, pero sarambis lang yan nag-group gusto. Ano daw? Igual nag-utro, igual din nag-utro. Di ko aram, naraya garo. Kaya si Makanya Raming May, shout out duman. Sasaral mo. Sa si pinakata nakajaming, inot Yan tayo, si Paolo Ballesteros. Ayan. Yakin na to. Isa yan. Si Bayao. Si Bayao. Si Matso, si Malboro King. Si Malburo King. No, si Aisa. Si Aisa. Ay, Ito, ito, hindi ko na si pa Aisa. Sana Sana Aisa yaw ka pa. Kung available ka, makajamming ka dyan sa mga. Tapos si Jackie Dreyfus. Ay, Jackie yoy. Tripos. Kajaming siya, Malupit gitsi to, gitarista. malupit. Yaw na ata si Jackie Tripos. Si Christian Plantado. Sa banda ni na Tito Mikmik. Bago yan. Tito Mikmik and Joey. Ayun. Nagbuo naman siya banda eh. Sige. Ano yun? Tito Mikmik. Sana lang. Ikaw, Obi Flavor. Obi Flavor. Tito Mikmik and Joey. Si Obi Soxy Flavor. Topacio, Yan, aka Yan. Alan Ray. Si Alan. Marami man tong gitarista. Malupit. Si Saro pang Alan. Legend. Si Si Ace Berhel. John Aristorina sa Ace Berel doon. Yan, si- Si Ace Berhel, si Alan OH, Alan Federico OH, aka Ace Berhel. Pero ikaw kitang hindi ko maliligaw talaga ito sa mga nag-feature sa DBJ. Si Richard Marks talaga. Ayun. Ay, mga to si Richard Marks. Talented talaga to. Grabe to. Shout Shout out kay Richard Marks. Kay King, Kang Rotonda and Drumkels, Richard Merck of TVJ. Gwapa, siya pa siya nakajaming Si ka? ano pa? Si ano? Si Pugi. Si Ayun, Pugi. Shout out to si Pugi. Ayun, si artista. Yan. Si Mading Raymond. Si Jaime Garchi Torena. Jaime Garcho Torena. Ay, salamat pa din. Parang Raymond. Di gusto ko ta magdagdag, kaya lang Ayan. baka madali Isay, to. bakin. Bakit? Hanggang maray talaga Ano magkanta nga ni Gubi. Ay, salam, ay. Wag mo. Off cam. Off cam. Maray pala Wag ati. Ate, Ate. Isay pa. Kasi padakol pa. Isay pang nakajaming ta. Siyempre, si Roger, once in a while nagajaming Si- Semuya.
si Roger Palacio aka Pipoy. Pipoy. Okay ka, Pipoy ko. Okay ka, Actually, Pipoy. ikaw pa Ikaw pa, si ano, si bago. latest nag... May mga latest kita lang dyan. Raming ano, si Huring Tugtugata, si June Graul Caronan aka Antonieta. Wala ka na kaya. Wala ka na kaya. Igwa pa. Ito, igwa pa kita soon to, soon. Si Redford White. Di pa nag-jamming si. Madali Actually, na to. Jamming daw si Redford White. nag-contact na sa Muya si manager ka to na Si- nakikipag-coordinate na sila Redford sa White. gig sa Muya. Di pa kaya ano eh. Medyo kaya, Busy aram mo, pa na kaya siya sa kinalasan niya. saka tight na ang banda niyang Gotrang Talong. Dakulong Grabe project ka. ng Gotrang Talong. Kaya shoutout sa bandang Gotrang Talong. Sana itorta mo kami. Yeah. Pero nakulong Gotra, mabibilang sa 5 pinaso. Okay, bago tayo padago siguro ining second song ta na original. Syempre kabus ini nasa creative mind kang samuyang padayon si Paring Nube na compose niyo. Kaya siya makistorya kung tano aro ka ng lyrics niya. Ining sana tama kayo. Anong istorya ka na ba? Ay, hindi kaya. Nag-start ni ka tong itong kakamping. Election. Ang aram ko kayo ni, sabi ka, kung makagibong ita ng pang kakampings ngayong temang naisip ko to, itong sana tama kayo, garo battle cry ang kato permi kung nailing sa Matindi na. Sama tama kayo. Yeah. Tano, sala sinda. Sinagburuto sala itong. Pero milyon sinda nagsarala. Sala Mayo man. Tara man ka, boss. Tama man. Kaya puro ka busala. Ito. Dahil, sa kanta kaya, sa lyrics ta, garo, sama. Tama sila na araw ka na si, kumaga, kung ano ang pirang taon na ngunyan, after kang election, pa 3 years na ata, pero ano ba na bago? Yan. Siguro kung nang maray, tama. Si desisyon nindo. Pero that time, pag ginibuta si kanta, siguro, garo, sana tama kayo. Kung feeling nindo, tama si binoto nindo, tama yan. Yeah. Good. Kasi during that time, nagkaigwa kita ng time na may rights kita magpili kung gusto ng, Actually, napanahon na ito, pigsasabi mo na, sana tama kita, gabos. Kaya lang, syempre, may sarot lang talaga dapat tama-tama, magagana. Kaya yan, ang nangyari. Siguro, diretso lang, may tama sila, may tama man kami. Tara na, kita gabos. Di sa magpadagos, here is our second song, TVJ original. Sana tama kayo. Here it up, boys. Let's go! Sana magustuhan nyo yan, title gani, sana tama kayo. Mga halimaw na
Go! Ginigibo mong palibasa lalaki ay. May tama na kamo, no? May Kasi may tama na kami. may pa-fade pa ano. Actually, kaya, natutiyap ka to. Katong yun. Ito na, kay ko kataning. Pampalibasa lalaki na ano na yung mga shading. Sa palibasa lalaki, kung nadalang kang gabos, kung Episode natugtog ka sa palibasa lalaki na studio. Yan. Well, experience ko naman itong itong typical wala kita duman sa mga sa komunidad na pobre pero maugma. Yeah. Di ba? Guesting ta kaya na ano. Actually kaya May problema kita pero okay manggiraray. Daw para paano si ko guesting ta doon dahil pakita na mababayadan doon. Kung gusto niyo mahiling si palibasa lalaki set kang naga, magdamang ka mo sa Pisantos sa Sitio. Sitio Bayanihan. Sitio Bayanihan. Sa looban yan. Ano. Ito ang view ni duman garo sa nakamunyaw set kang ano. Pero marag naman, nakagawa ng okasyon duman ka nakaaging last month ata to. Parang ato ano. May pa yun nagtapos May pa pero nagtapos. ano, Consuelo. Yan. Ay, sorry, ba ako microphone. May 9 yata, May 9. Ano naman, shoutout pala yan sa bagong mga opisyalis kang Sitio Bayanihan dyan. Ang presidente naman si Sakuyang Tugang, si leader kang Tropang Ski. Yan, Tropang Ski. Ski. O Si Mundo. mga barkada ko duman si Raptor and crew. Yeah, The best. yeah. Saka si pinsan ko duman, pinsan. Si pinsan mong Bading Swak. Pinsan. Borag. Shoutout sa imo pinsan. The best. Kung ano nga, sabi ko nga ni Kiparing Arthur. Mabuhay ka. Sabi ko nga ni Kiparing Arthur, kung nakigwa ning Bayanihan City, ikaw ang mayor pa din. Tapos ang si mayor si pinsan. Tapos sa mga chief of police mo, si grupong Tropang Ski. Kaya, pero mga solid ang looban na to. Kaya itong nasa looban na to, shoutout sa Indo dahil matindi. Anyway, yun na ni. Dagos-dagos sa Geraray. Ini, dikit na harambugan, irinuman. Kaya kumailin yun do. Ini yung kabus. Dahil may nakablard ano, pero bala na si mag-blard ka niyo. Ini, dahil mani. Nagpapasalamat pala ko si mga kapadaran pa. Hindi na, paano na? Dahil na-sponsored sa muya Ano yun, may glade kami, may alcohol. Iba-iba klaseng tinitesting me. Yaw ka mo yan sa Metalola Studio. Pantimpla. Kung Actually, nag-experiment kaya kami kung ano ang the best tip, the best na lasa sa kamay tama. Well, kapos pa siya may tama. Pero yung mas rin pala lang yun na itong problema. Problema. may istorya ang problema pa rin, pero araw ng istorya ang problema. Tao ko ang kay Pading Lobby ang problema. Tatawan mo problema? Tatawan mo pa kung problema, ikaw na mag-explain. Sorry na. Pwede ba mag-sorry ba kayo? Pwede. Siya kaya may siya kaya nagibok ang problema. Siya pala may problema, gibo-gibo ko na Tapos yung problema. mo pa kami. Ika nagibok ang problema. Problema mo pala niyan. Sige pa ano mo kayo ang problema mo? Yan. Actually, yung problema yan, si idea yan, pig ko ki Emilio Tibli III, si nakakabisado ka yan. Si Boyet Tibli. Yung melody, sa iyan hali. Kaya pag pig kakanta tayan na garo nabubuhay si si vision niya na matugtog yan. Si ibang lyrics kaya ang pinalitan ko na to kasi kasagsagan man ikang pandemya eh. Yeah, hindi. Si ibang lyrics duman pigkat ko para magbagay duman sa inaagian ta kang pandemya. Kaya si mga lyrics duman pang pandemya pang lyrics yun. So pala yung problema pala may correlation pa pala din sa So bakit ako na talaga problema? Ako lang problema. Dahil man, kung pigiling ta kaya baga si lyrics wise, inacknowledge siya si problema. Pero di kita pwedeng ubuson kang problema dahil kabos may solusyon. Yung malag sige duman. Saka pinakabagay duman, ginibo ang kantang problema sa Bicol. Bicol dialect yan. Kasi yan orgulyo man yan sa Kabikulan na igwa kitang mga Bicol songs na available lang di sa Kabikulan. Pig-check ko sa history ng mga Bicol song ba di? Sinangino talaga doon na nagibo. Sarong banggi. Sunod si problema. Grabe namin malalaman yan ay. Sunod may problema kita dyan. Ang nagsunod ta. Di daw kita magka-problema dyan ba? Baka totoo. Baka di man niya totoo. 2000 sinagsunod bago naging may problema eh. Ah. Sarong banggi.
Bako itong problema yun eh, sa Yan, video sa game. video okay pala. Hanap ko lang ito. Yan na pala. Anong number na ito ba eh? 1456. Problema by Check TVJ. din do yan. Tayao na yan pala sa Sa video game. Yan, yan. Init ang init na na-release tayo na Pirata Tulos na lang. Anyway, itong problema, yung bagay si Ingot na original na talaga dahil kaibanan siya sa compilation gatong original na musikong Bicolano. Ngunyan, nasa Spotify po siya ngunyan. Ay, yun pala. Kaya rebanan si ibang mga local artists, ini locally produced kang Matindi Records, well. Ini ginigibo mingo niyan in support. Actually, kumaling na ko taano magawin ng audio me. Magawin si Paka Platman kang music me. Nag-upgrade man kami dikit. Pero in a DIY matter. Kaya nga ni, siguro kung may makadiscover man sa muya or may mga friends. Kala ko discover na kita. Dahil pa pala. Ay pa. Pag may nakadiscover pa sa tuya dahil Dado Arab. pag na-discover Si kita, Alexander the Great ang makakuha sa tuya. At halatod na lang. dahil baka gusto nga yung pakaroon sa ibang mga recording sampler ta. Tata ko lang mga tago-tago. Pero sa larangan ka mga kung ano-anong kanuan, kalukuhan, ano na kita? Kita ba ang local celebrity? Shout out kay Doktora. Ay, Doc. Ma'am, Madam Doktora. Doc, salamat. Tinugutan mo ko magluwas. Biyernes. Siyempre, Biyernes man daw. Thank you. Banggiman. Kaya pwede na niyo. Beno, baka haloy pa kita kung saan kita. Siguro, para madawag nila itong problema. Yun na ang third song me. Problema by TVJ. Let's go! Problema. Problema lang yan.
Oo. Siyempre, si kami nga rin naman Ano? kayo, dire-diretso lang, kaya ang boys kami, naugmang maray. Sana ako nagiinom, kami Okay. nagiinuman ka mo. Habang nagadalan ka mo, wish ko na enjoy nyo bang iniyo. Aram ko may mga ano. Pero before kita magpadagos may mga upcoming events, lalo sa mga local na eksena, suportaran taman. Siyempre ta. Yung malang yan ang time ka mga local musicians na makigwa ng break. Yan. Kaya i-plug ko si mga upcoming activities. Ngunyan po May 31 kita ngunyan sa June 1 igwa ning activities sa sa Orly Pugi. Tunggipogi, Orly Pugi sa may Jason Bar and Kitchen. Dakulon may mga local bands duman si kabos na mga maurag na ba na kanaga suportaran ta. It's a free event. Yeah. Go. Dalanon ta then sa sunod na mga aldaw kang June on June 8 pare after a week. June 8 sa Noisy Boy Production. Si Brave Front PP Lunch Ninda halis sindang Cavite na guest band. Madayo sindagi sa Naga. Kaya kumbaga metal show ang Paulit na. sa courtside ang venue niya. Okay. Ang ticket pare, gula ng ticket. Ang ticket niya 150. Pero kung mag-register ka mo duman sa Gibo, may Gibo link na piglag duman sa page kang Noisy Boy. Magiging discounted yan. Mangyayari kayo, magiging 100 na lang with free beer. Basta 80% lang nito si screenshot katong nag-register ka si profile nito. Okay. Makakatipid din mo kayo. May free beer pa kamo kayo. Shoutout duman sa Jibo. Aram si ko Jibo. Bagay pala si to. Kijepoy. Si Paring Jepoy. Paring Jepoy, siya itong local music directory. Kabos, concessionaires, equipment, pati catering, pati gabos sa mga pambanda, artists. Kung mag-login ka mo sa Jibo, Mag-sign up. mag-sign up, pwede ka mo maka-avail kung si mga artist affiliate sa inda, pwede nyo makuha i-negotiate do through Jibo. Yeah, The best, tama, more na konsepto. Tama. Ang may sadili Okay. kayan, local na musikero, Idol Pitch, and mga barkada Idol Pitch. Next. Thank you, kabos. Si Jepoy, Si Papi Christian. Christian, Si Doy. and si Buludoy, and Si si Ryan. Ryan. Si Ryan na cyclist. Nag-bike si Ryan. Si Ade, Jude. ano kaya? Si Ryan. Grabe ng pataba-taba. Na medyo nagano na siya, nagkukontrol siya mga parabay. Kadakol na para lakad sa iyo. Yan sa. Ayan. Yan! Pagsikat na kaya ang banda. Saka si parang Sumal daw Jude. lang. Si Jude. Matindi. Jude. Morgang Idol Pitch. Orag yan. Stable kumbaga sa Naga. Yun yung si Malupit mga Aloy naman ang yun yung Idol si Pitch. mga bandang dekada na nagiribanan pero matataba na. Di man, mga pogi mangyari. Dahil matataba! Sumalang. Idol Pitch, I love you boys! I love you. I love you boys! Well, yung Wana pala, yun naman sunod na mga, yun si na pala Wana, magiging sunod na pangapat. Kung Ano, ano-ano na. sali mo sa Wana. Bali kayo ining Wana ini ang konsepto kanina itong sa mga na usong mga teenage pregnancy baga. Yeah. Bali ining gayon kayo nasa Bicol dialect na naman uli ni. Si konsepto naman kani hali naman kay Emilio Tibli, si melody niya. Tapos si ibang parts naman na kang lyrics, naggibo ako mga parts kang lyrics kasi day ko na sa ulado si ibang lyrics naman. Ang tema kani duman sa mga mapupusok na mga hobbiness. Yeah. Nagdadakol baga si mga nagkakaara ng mga hobbiness ngunyan. Kaya pag nadawog din doon ito malawag sa isip nindong garo istorya kaning Wana. Wana amnesia. Wana amnesia. Nagka-amnesia. Tayo nagka-amnesia. Nagka-amnesia siya Nagka-amnesia siya. Yeah. Okay, kaya. Hindi. Siguro kayo pa din sa Wana. Yun na yung si mga halimin na ni Pig Tutugtog. Halo na. Original, pinaka-inot ming songs na produce, na nagibo during the time na anong Ano yun to? siguro way back 2000. May pa ka ng pakatanda ako to ba di? Tigtugtog ta pa yan. Itong may The Burn pa. Yung pa si Ma'am si Ma'am may sarili kang The Barn. Dumanda pa yan.
Dahil wala ka pasensya na, Jay, ikaw na lang, Jay, mag-remind sa iya. Naman tayo ni Inot pigtugtog gano'n. Yeah. Ayan, wawa amnesia ngayon. Ayan, sa saro pa ni Bicol dialect, kaya ma-appreciate ni kang mga ano. Actually, sa sunod nga ni, dapat nagibo mang kita itong iba-ibang ano, bako lang nakapokus duman sa Oops, selfie ko na kami. Bala na kami sa... Selfie kami, Kasi namin nag-request kaya Bala- magpa-selfie na kami. May nag-text sa mo eh. I-send me data. Selfie ko na. Selfie talaga na bago Gcash. Ayan. Grabe naman eh. Mag-sem, Yan. yun naman sa akin. Pero pag send nudes, iba na yan. Ibang presyo yan. Pwede mo kami mailing sa ibang Mas site. mahal yan, mga malaswa. Ibang Ayun, site. malas ba? Pero dahil TPJ kami, wholesome kami. Hindi kami pwede ikaw magsabing mag-send nudes. Depende yan. Depende sa presyo. Sinasabi ko yan. Ikaw, Iba, may nag-text. May nag-request. Di ko biginin pero sabi ko Chana, sabi ko balikan ko po kita. Nag-chat. Pasensya na, wholesome kay kami. Minsan, sa mall. Oh, nag-text pa lang ba din si ano mo pa din si Madi, senyud sa ano senyud sa sayo. Ay, Paguli mo na lang kayo. Diba paguli na lang. Dok. Hindi ma, joke lang. Nagano na kami, actually, aram mo naman celebrity. Kaya po talaga may Si Doc pala nagsabi ng Doc, pasensya na, Doc. Mauli na. mga dikit na tugtog na lang yun eh. Mga dikit na tugtog na lang yun eh. Pero i-join nyo na. Tama yun na masunod na. Okay, siguro dito na palo yun. Itaw ta lang wala. Ang Wala pinaka. na siya. 4 Wala na hour. siya. TPJ original. Ready na ka. Wala ni siya. Oh, Ready Chana. na. Wow! Wana amnesia.
kami! Uy, sa nag-enjoy ko naman sa Juana. Yeah. Saro yan sa mga pinakainot na Inareglo ta. na-areglo me sa dawa sa pulisya na areglo me man yan. Tapi guys tabi yan eh. Tayo. Bakit yun baga? May story. Tagal mo to. Agang amay. Nareglo mo. Nag-areglo kita. Naghahanap ka ng police report eh. Ayo. Kang ano, Binagag. ano ka to eh. Kalo. Sinot mo pa rin ka to, ano ka eh, signage killer ka eh. Ay. Sorry na. Ngunyan, masitas killer ka na eh. Sorry na binagag ko pala ito ano. Signage. Pero, demo na pagsabi yun kung sa'yo mo nabanggan sa may imol. Ay, bako man to sa imol. Sa'yo, Dito sa imol. crossing. Bako naman sa gilid ka ng imol. Uy, baka mong dibitin sa iyo. Barari nga ni itong signage naman nyo. Pakaray ka mo. Sorry. Pwede ba yun? Sa Magpadagos, Alright. puro kami kalokata, ara mo na. TVJ name itself is kalokohan. Kaya kung ano man ang kaurulan mi, based sa personal mi, kung anong ginirebo mi, and mostly, puro kalokohan. Habang ano na kami, pero di ka mo maski para paano, ikaw man kami ning Serious type na. serious type po. Serious Siyempre may negosyo man kami. So, Ipopromote ko man ang business si Paring Nube. Ako na masabi, kung gusto niyo ng mga printing supplies, mga copier, Yan. mga equipment, Yan. dahil ngayon, Ereksama na. Siya ang kontak ko nindo. Yung And si original Madi. merchandise. Saka Yeah. sa saro pa. And si Madi, business si Madi. Cake ng ina mo. Yan. Murag yan. Orag yan. All, anytime kung may question ka mo, may mga page yan. Siguro, May page, may siguro page man. i-flash ko duman sa ano Ako nga di, request ko lang dyan pa di. Si Ako kaya Page ang nakatesting na ako kay Oh. kick ng ginabo. Nagmuda ka. Di man. Di pa nagmuda. Kung alimbawa nagbakal na ka mo, nagtry na ka mo kang kick ng ginabo. I-try nindo na dapat nindo kaput nindo dapat ang sa inyong birth certificate. Ay, ano man? Iba Sa yan. sobrang sira malilingawan nindo pangaran nito. Ay, delikado yan. Bako ikaw nga ni saro dyan. Ikaw nga itong saro taga duman sa sa norte. Oh. Nalingaw si pangat. Nalingaw. Nagkaralingaw. Doon nakalampas, nakabot sa gumaka. Bako nga. Nagkakaning cake. At ang di na nga di Arab ko siya nag-ari. Nag-ali na. Si ano ba ga? Itong may yung baga doon. Iso baga ko niyan. Issue. Bako may itong Chinese na spy. Ay, lumag-isa pa. Ang sabi. Pero Farm. nilingawan talaga siya. Hirap man yan. Nahirap man talaga ako. Naka-kick ng ina mo to. Cake na ina mo. Malamang baka nagkanto ng kick ng ina mo. Kaya- Kaya kapot ang birth certificate. Kaya si Mayor, nag-deliver mo to pa di. Nagpa-deliver to sa imo ng cake ng ina mo. Kaya Pwede. sa sobrang sira, malilingawan mo kung saan ka minundag, kung saan ka nagdakula. Katong panong kay Tama, pa din tama. nag-order sa imo, di iya pa siya naka-register katong panong na to. Late registration siya mo din. Ay. Late registration. Hirap man yan. Hirap. Hirap ako ta. Inot na inot. Napapagod. Hindi ka magsabi ng Ruby. Pwede may rebate ito eh. Siyempre, nasa edad. Dahil mo na pwede magtulong diwa. Pero okay lang yan. Pero hindi. Bagbaga. Wala, hindi ang next original na. Ini naka-okay. Siyempre, may story ninyo. Yung bagay yun. Best yun eh. Yun ang pinaka-the best nila eh. I-restaurant yung naka-okay. Siyempre, Yan. gumagano yun. Garo. Ang title pala, naka-ukit. Ba't sabi nakamarka? Nakatato. Nakatato at hindi. Hindi yan. Oh, para kasi Bale, mali. Kanta mo. Ang ano kayo ini, actually ning ginibo kong kantang ini yun, para ni Sound Man sa kulang ispos. Yan! Ano ba naman? Corona ko! Ano? Itatagta na. Ay, ano? Kukumpletoon ko pati yan. Marlene Grace Agna Ilikay. Dikit na trivia pala. Dikit na trivia. Itong Marlene na ito, combination to kang pangaran ni papa niya saka ni mama niya. Ni father-in-law saka ni mother-in-law. Wala na. Kaya Marlene. Kaya man palang pugi si Jepoy. Mariano saka Arcali. Jesep! Alright! Nagkadrama na eh. May history na eh. Ay, sorry ka ni. Jeff! Nice, Jeff. Paparabog si bayaw mo! Nagpasa kang bayan mo eh. Ano yan? Nagpapapugi sa'yo mo. Si Jeff pala, saro sa mga icon na kanaga, saro vocalista. Saka ano, saka itong Kingslayer. Yeah! Kingslayer. O, pigarayo mo, nagkadrama. Nagdrama ako. Ibalik mo. Babalik ko ba niya? Babalik ko talaga. Si ano, si... Kingslayer kang vocalista kang Kingslayer, tas gitarista kang Kingslayer. Nabalik ka. TV na. Pagkakit nga na yung kukenta, may
Di kita trivia sa Kingsley, ano. Abot naman, nag-headbang kami. Nahiling ko si Live Me, tigdalan ko. Sabi ko, ang headbang, hindi dapat pang Kingslayer. Si headbang ko pang TVJ. Yeah. Sideways. Sideways. Organic. Comedy. Ay ko, nasunod niya ako, yaw, ayusan ko yan. Yan. Ini pala nakaukit na ni. Siguro pare ang bags mo ka to, mayo sa tubang. Mayo, Na bags mo mayo. ka to sa gilid ka. Nagkakalis. Ining nakakawit Ining nakaukit na ni. Nag-ibo ko ni, actually, Valentine's Day pa talaga eh. Nadadang ko kaya ka to si Macy sa baba. Kay istoryahan niya ka to si Paggi, si Agom ni Bayaw na Jeffoy. Na ini nga si Kuya mga, bako man nga yung sweet nga. Man nga. Hindi man nga tato magpararegalo nga pag Valentine's Day, man lang nga magpakalingan. Kaya naisipan ko ba ako, ngayon Ludo, nag-ano ba ako ng tsokolate, itong honey, saka itong burak na yun doon sa tanong. Wow. Grabe, Ano mas yung pala, matipinon man niyo. Ay, ito ang Honey. budget. Bakit chocolate Yan, ganun yan. Kaya sabi ko, nagibulugod akong kanta. Kanya ako ining kanta nga ni, ma-immortalize ni. Yun man talaga. O di, yun na yan. Kaya ba, actually, dikit pa kitang mag-disbandig di eh. Ano man? Kang inot ko ning kananta, pinababa ako kamo sa stage. De. Ayun, ano. Actually pa de, natatanda ko yan. May emergency ako. Nagbawi ako naman. Siyempre, ang kantang ginong naka-okay para kay misis mo talaga. Actually, dikit-dikita talaga madisband. Kaya lang, sabi ko, ano kaya pa de, kung mag-ibo man kita ng bagong kanta, kung Ano ikaw na kita naka-okay, Ang sunod na naman. nakatagay. Iluluwas mi pa lang. Maghalat ka mo. Saro yan sa mga maging hit na kanta din sa Bicol. Katagay. Nakatagay. Ayan. Pagdalat lang ka mo dyan. Pag nadawag ninde, Pero, maka-sponsor i-enjoy nyo na muna ng naka-okay. Talaga, yun talaga yung pinaka-the best na mga love song na... shoutout kay paring love song Elmer. na Bicol. Pero yung ibang- nakatagay, iluluwas mo na yan, madali na yan. yung mga rips, ibang rips hindi na diba sa mga transition kay paring Elmer. Shoutout. Yo. Ano, igualing garo breakaway na tanog na. Yan. Alam mo, kaya kay Elmer si Junior Restorenas kan TBJ. Yan. Malupit yan. May contribution ka mo rin daw, minintain mo sa kanta. At least si idea niya, Salamat, Mer, salamat. Yan siya may hunyam. Kaya may para sila magpara-imagine. Padawag na sa inda. Yeah. Okay. Next song. Naka-okay. Okay na. On na. Naka-okay. Next song. Alin sa TVJ. Ayun na eh. Nakatagay na. Sunod ka eh. Matagal nang nahihimbing sa madilim na sulong.
Favorite. Favorite. Okay. Again, welcome sa Matindi Show. This is our third episode for this year. Ano? Ay, ano ko na. Salamat pala si tagapili, si GSM. Nagtaon na pala sa Barang padara. Sumagot na pa yung pagkiinom. Ang request meron ko sa room, sa room lang nakis. Pero ang sabi sa buya, papadara doon sa room Taylor. Well, Taylor. Nakulon mo yan. Isa lang. Ang sabi nila, babahaon daa ang triangulo. O yun lang. Binaba ka talaga triangle. Binaba talagang triangulo. Ning Jin. Yan, bare. Bare. Salamat pala sa GSM. Di na kayang burato ng taga-triangulo. Mga triangulo. Ang moto ka mga taga-triangulo. Ay, yan pala ka mo sa triangulo ngunyan. Yan kami sa triangulo ngunyan. Sa Metal Lola Studio. Ay, si sunod na event mo itong ano. Yan. sa June 14. Ngunyan na June, i-promote ko din Gilari Palan si upcoming event kang okasyon kang Triangulo sa Foundation University kang Triangulo on June 14 and 15 igwa kita ning Gotra Festival. Gotra Fest. The best yan. Ang lawag kang Gotra Fest igwa kita ning itong gabos sa mga bancheto types, mga kanan, dadaromanigi sa mga may duwa kitang venue sa diyan sa may multipurpose area sa may sa katag kang barang waiting shed and on the 15th duman sa Barangay Hall yun na to si Common. So si extension or add-on doon sa mga nagiging okasyon kang triangulo during summertime, that time. Ayun. Kasi way back 1970, Hali na. 1995. Ano si kasi sinot na ikaw nagturutugan dito sa triangulo every year. Well, na-invite ka din pagkakato ang precaution during that time, no? Ano yan? Well, hanggang aram ko, diretso pa mangyari. Ano ta? Nagpuno lang siya kang pandemic, mga 2 years siya. Pero, ever since nagpun kita, aram mo, kitang nag-iribanan ka nagpun yan eh. Kamukha yan na Parinyano. Yaon pa si parang Yano. Si parang Yano. Parang Buji. Si Beda Prayala, mga barkada mi. Na karamisi mga ito yun. And before pa, bago pa maging kapitan si Cap Raymond Monex, shoutout sa imo Cap. Cap Monex. Support ka. And sa Barangay Council ka Triangulo. Thank you. Napadara na si Cap, oh. Ikaw na. Malos na. Uli. 10,000. No, 10,000! Sambang, 10,000 na kata. Salamat ka. Di mo maubos yan. Share mo naman sa Salamat. O di yun na to. May activity kami sa June 14 and 15 Triangulo Festival. Ini part sponsor ini. Inot syempre, kung di kayo makakagawa ng event sa barangay, kung bako ang Barangay Council kan Triangulo, suportado kami sa pamamayo ni Cap Monex and si Jacob Lisoangco, si Ambo Sagod, secretary, si Kagawad Calderon and the rest kang council, and si Taugama Taugama Gotra. Ayun, morag may gusto mga Taugama Gotra. And sa other organizations na affiliate kaning event na niyo. Abangan niyo, may duwang tugtugan sa 14 and 15 sa Triangulo, kaya support na rin taga-busin niyo. And ano pa? Well, ang next Halika na ba tayo? Yan. Okay. Next original si Halika. Okay, Halika na. So, yun yung songs na yun na-produce din na-create din during the time na kami is nagkadyaraming, syempre. Syempre, yung usual. Ano biling siriplagan kita? Ang promoter ka din, siya si Panilo Binaga. Kaya siya mapaliwanag ka din. Dahil talaga kita nagpapaliwanag pa din sa presinto. Daw, hindi yun. Nagagad lang kitang bladder. Ining Halika kaya, garo itong, gusto mong tabangan si tropa mo na nagkasakit. Karo ang tema niya, kaya nga ni Halika. Itong, tayo mo na pagparaisipan si mga problema mo sa buhay ngayon. Kasi may problema na kitang ginipo eh. Kasi si Halika, solusyon naman niyo. Solusyon naman. Pwede. Araw kami kaya, hindi kami ito paparataon problema. Dapat ito kita solusyon. Panay, tama. Tama.
Tama. Bako itong, halika rito, wag kang lumapit. Bako yan. Baka itong- Halika rito, bibigyan ng problema. Baka, Yak, ayaw. halika Ayaw dito. pa. Halika dito. Halika, malasing ka na po. Halika dito. Halika dito, uwi na po ako, Tapos- doktora. Viva Max na. Alawig ang tuta. Okay, ini ano lang yun. Ini, padoktor na halika. Para, okay na. For Nawagan. our, second to our last song to perform, Halika by TVJ. Enjoy! Next song ni Halika, TVJ original, Halika. Di lahat ng kwento nagtatapos sa gilid. Kadalasan nauuwi sa galit at bigatin. Maliban ang umasa sa iyong nangyari na lumaya. Sa dulo, uuwi ka pa rin lumuluha. Kapit wag lumuha sa nakaraan ginapos, lilimot ng kahapon at kusa. Hindi lahat ng kwento nagtatapos sa gilid. Kadalasan na uuwi sa galit, bigatin. Halika. Medyo madrama to ah. Okay, back Okay. to our final song, Dina. Oh well. Si Dina. Ayan. Pare, ikaw Ay, promote ka ni Dina, pare. Actually, yung Dina yun eh. Nakapangaral lang sa Dina kasi na-exit ko. Dinabunibig, dinabunibig. TVJ kita. Yaon si Vic Soto sa tuya. Kaya na-involve siya si Dina. Kaya Dina. Pero actually, duman niyang kinuha sa Dina maibabalik. Yan. Dapat ko tayo ito si title ka ito eh. Tapos pigkat ko na lang, ginibo ko lang na Dina. Ano man, pero ining tungkol man ito man sa mga bagay na na natataram ng ibang tao ngayon. Natataram sa imo na aral ganina, dahil mo na may babalik yan. Kung anong nataram mo dyan. Pero itong, kasi minsan kaya magkakaigo kang idea pag nagigibo kang kanta na may madawag ka sa luwas, may nagtaram. Tapos, ay, pwede nagibo ang kanta. Pero ano ganyan sinangyari ngayon? Actually, pa dito sinasabi sa sa mga post baga, di ba? Think before you post. Baga, Yeah, pwede nga ano ganyan. Kung ano man Sige. ang ano mo. Nasabi mo na eh, ano pa man. Hindi mo na yun maibabalik.
Saka si si Rips niya medyo sabi ko nga Aburo may isog. Iba medyo man. creepy nga ning ano Ako na si si Prao kay Nita, syempre mas mara pa ginibang ko man yung drumline. Iba man ang agi. Medyo may barang-abanga, may metallicang may metallicang tanog dito man Ayun. Grabe to. Magabaton to. Pero si ibang mga kanaka to, mga gano'ng mga panglahon palay. Mga pakaano to naman. Siyempre, influence naman yan eh. Yung bagay ng mga music takat. Saron isa pinakamagabat ng ining di na saron isa pinakamagabat ng pyesa na gibuta original ta. Na kumbaga rips wise, talagang yaon si tanog niya na garo mga magnadong mo, garo ba ko man TVJ ni. May isog eh. Yun ang behind the scene kang mga TVJ. Kasi kita, una nila, mga tutulong kita or comedian. Or comedian. Tutulong talaga kita. Tutulong talaga kita. Pero, in the other side, yun naman kami mga, syempre, hindi mawawala. Mga what? Rar. Shoutout kay June Rar Caronan. Ay! Rar. Na-picture mo na yan sa TVJ. Siya? Antonieta. Dahil siya ba si Betong Sumaya. Nga rin. Huwag mo naman ganun sinilang. Majarami na makita kanina sa sa 14 kita kits. 14. Pero iling niya si schedule niya. Ang sabi niya medyo siya. May kaliwat kanan na shooting. So masakit mga bakuhan. Masakit man. Pero baka mag-abot siya. Aram ko helicopter yun. Muli ba orang Emergency landing. May helicopter naman. Pero may emergency kaya pala kung itong may turugtungan ka nag-emergency landing. Pila siya pagbaba niya. Ito sala si Luxo. Kaya pala pero kaya balikan sa itong kantang Dina. Magaling. Si Baka arrange-wise, siguro, despite na tulong mo lang talaga kami, may pick-import man din kami mga friends na mag-lead sa mga, pero dahil nga aram tama na as mga ang edad ta medyo, di naman kita babad na siya masyado sa mga banda, kaya ba natin si mga fellow musicians na nagagaling yung time, ang original music sa part me is, binirang, baga? Pero abo may man padanayo ng gabos na puro cover lang. Siyempre dapat talaga may share kang original. True, piniginigi mo the TVJ, si Indares ka mga banda na mga lokal na nagtatrive na magkagawa ng original na kanta. Padagos lang yun do. Saro yun hindi na ninyo. Ang influence may kaya ligdiyo bilang kami mga not too old, not too young. Siyempre, pag inabot kung pirang edad mo na pare. Sabihan ko na. Pag sinabi ko, sasabihin ko man sa iyo. 37 ako. Pira ka. Di 37 man. Ang inadbigyan mga 37. Araw na ka na kayo mag-isip. Araw lang kaya. Araw kami mag-isip. Kaya, hindi na nag-ibumin dahil sa age mo. Anyway, age gap. in this video, nag-encourage kami doon sa mga bagong mga musician na mag-produce ko muna sa dirindong kanta. Kasi moron DIY naman. DIY. Anyway, yun, kung available mo na sa mga gamit. So why not? Gibong din do. Why not? Magkay ko kamuning music. Gini mo may music din kami. Bahala naman kami kung gusto nyo patulad sa mga next generation. Bahala sila. Pero I know. It's never too late. Kami. It's never too late daw. Sa argme na may gusto ming i-share, gibon yung pagi. Sa kada kulon ng resources at tulang. Yeah. May nag-suporta ang community recording. Yeah, okay. Salamat ki B-Boy. And kipe si B-Boy Bibo. Itong sa centerfold na Yeah. Ayun. Si B-Boy Bajola. Saro yan sa mga early na mga nagtutubod. Siyempre, dito na mga tawaran si Muloy. Si Muloy, sobra. Si Muloy Prado kung ano ang naigibo support. kung araw ganiyo, alin ni siya gabos ang knowledge, ang skills, even ang software na ginagamit ko, daw mga crack siya. Ang support. Na-record ko niyo yung medyo malinaw na kumpara sa kita gabos, pwede kita mag-record through cellphone, pwede na bang pagayon nun, pwede pang gibon show. Salamat sa mga network,
ang mga local musicians, ang mga elder, ka mga Bicolano musicians, di ka mo sa yumaan kayan. Mag-reach out lang ka mo sa inda, even ka mo. Magsabi lang ka mo sa kuya, anong kay Yeah. Puanindo? The CJ is ka the mo? name. Ano, kumaga, open kita, no? Bicolano, tanabangan kita. Yung malang yan ang queuing dyan. Kaya, as kami, mga mga college bands na ini. Kumbaga, Akala ko- dekada na kami nagiribanan eh. Yeah, Yung si pareng, magkairal kami. Dahil wala Magkairal pang kami. pang ito na high school pa dito. Magirumduman ko naman itong demo ko pinalaog doon Dahil, sa kapag man yun. Bilang kami, nag-graduate kami high school 2001, High school kita 2001, 2001. 2001. Paubin ka. Sige, okay na. Gusto High ko yan. school. Nagito akong college. Kunya lang na Hindi, actually, nagpupun pa lang kami. Actually, pupun pa lang yung buhay namin ngayon kasi the 40s pa lang kami. Kineside. Well, kineside talaga. Yung talaga ni Dio, alam mo, kung kamo may mga original songs kamo, may mga willing magtabang sa'yo mag-record. Well, in a carry na Arcan Sony or any pa ba na recording station. But, iwa available sa Naga. Yan, igong pinaka nagtataw siya si Iconic na, Iconic. Sejik. Iconic yan pa rin. Iconic. Iconic sa tuya na hayop. Iconic yan. Mama kita ibang paborito dyan. Iconic yan. Oy, shoutout sa mga barkadang Bicolano Mission. Kitisoy. Gadalang ka magsoy. Ano po siya sa Campillos? Tal! Kabali! and ano pala, sa July, Sports Fest kita. Kaya ba na dyan, tong sports, kanakagin. Hindi lang pang music, pang sports pa. Hindi lang pang rakrakan, pang sports pa. Yeah, I like yan ang it. tema ta. Ang mga details po, i-update na lang. Yaman sa personal page ko. And comment na lang kamo duman para at least si interested, may gibuto sa registry and GC para mapag-ulayan na kung anong preparasyon ng kaipuan duman. Pero sa pagbabalik, katong Lasong Mindina, yun yun. Ang tugtugan, kung i-summarize ang tugtugan kang TVJ, medyo political. May malilig sila political eh. May love song, pagmanay, may pangtotoong buhay, itong garo experience. Problema. Ang halika itong ayuda. Kung mag-ano mo yan, andi na itong part problema din siya, pero nilapatan mo siya through music. Tagalog siya eh. Kaya siguro, ang reflections kang ginigibo mi, do ang tanugan mi, garo, basic din. Basic lang. Okay lang. Basic lang. Pero basic all lang in ang all, ang expression sa gusto mong gibo niya may sadiri kaming part. Iyon din ang gustong i-share mi sa inyo na diretso lang. Kung mga basic kaya, mas madali kayo express yung feelings kang mga artist. Lalo na sa mga organic bagay na gano ka, gusto mong i-emphasize sa mga nagdadaog sa kanta mo na organic ang buhay. Baka dakulon bariya, dakulon pwedeng Kaya yun na kami yung TVJ. Nag-enjoy na kami duman. Sana mag-enjoy din ka mo. Yeah. Ano yung nakita nag-enjoy? Same man din sa for our parting words na bago may ending show na niyo. Parting words. Hindi na, body na. That's parting words kita eh. Then okay na eh. Yeah, Pakatapos ang Dina. Okay. Yun na sunod. pala yung pinaka-parting words na. Okay, sa Gabos na nag-support, abangan ta. Okay, ano sabi mo? Abangan ta mga sunod na event kang mga local production sa Ligdi. Suportaran ta Gabos. Iba-ibang eksena dakulon kita si mga eksena ka mga bedhead, dire-diretso lang yan. Eksena katong mga community recording, suportaran ta Gabos because yun ang nakakapile sa tuya eh. May man ibang matarabangan sa tuya kung bako yan. So, enjoy our last song. Dina. Enjoy ang... And Go! Yan, yung harap kaya. Apo mo si John na Coronan. Ayan, last song me, Dina.
you.